Mula dito sa Magadap, Minalabang, Camarines Sur! Having an opportunity to celebrate your birthday is a true gift from God up above. Good morning, our beloved ka-JFS. Isang araw na naman at isang napakainit na araw, pero patuloy pa rin kami maghahatid ng saya at sorpresa. Kung kaninang umaga ay nagpiprepare kami at kung kahapon ay nasa Antipolo, Minalabang, Camarines Sur kami, well, hindi tayo lalayo dahil nandito tayo ulit sa Minalabang, Camarines Sur, specifically Magadap, Minalabang, Camarines Sur. At syempre, makakasama ninyo ang likod. This is host Nashil, aka Ate Meets, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. Don't forget to like my personal social media account. Follow me on my Facebook, Instagram, and YouTube channel account, Host Nashil, for bookings and event hosting. At ngayong araw, naku, isang napakaswerteng nanay ang ating sosurpresahin at syempre hahandugan ng kanyang regalo na OFW mula sa Brunei. At bago yan, syempre, tara na't samahan nyo akong alamin at silipin ang mga packages na perfect para kay nanay. And syempre, design pa lang mga ka-JFS, makikita na natin na yellow at napaka-presentable. Meron tayong makikita dito, syempre, unahin na natin ang Rafael's cake na ito. Meron din itong mix na kakanin, including pansit, chicken, at iba pang mga kakanin in bilao. And syempre, ang aming napakalaking bubble balloons. At itong bouquet ni nanay na merong tumataginting na 10,000 pesos. At ang mensahe ni ma'am na babasahin natin mamaya. At meron kami dito ng special na regalo na ibibigay sa kanyang kapatid. So ayun mga ka-JFS, ang aming package this morning. So wala muna tayo ngayong trivia dahil gusto ko tong i-take opportunity na ito na para pasalamatan ang lahat ng aming mga ka-JFS dahil meron na tayong 20,000 followers sa Facebook. Yes, totoo yun. Kaya maraming salamat po sa patuloy na pagmamahal, pagsusuporta at pagsubaybay sa JFS Petals and Services. At i-take ko na rin itong opportunity para mag-hi sa mga mababait, masisipag na staff dyan sa Lologoy Pizza House. Ayun na, hindi ito sponsor ha, pero baka naman Lologoy, mag-sponsor na kayo. Joke lang. So yun lang mga ka-JFS, para patuloy niyo po kaming mahalin at suportahan, huwag niyo pong kakaligtaan na i-like, i-follow at i-subscribe ang aming social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Tara na, pumunta na tayo dito sa Magadap, Minalabang, Camarines Sur, and JFS na yan. We are finally here. Kasalukuyan kaming nagbabiyahe papunta sa Magadap, Minalabang, Camarines Sur. At naku, mamaya kaunting segundo na lang ay makikilala na natin ang ating surprise nanay. Kaya naman, huwag kayong huwag kayong makakalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel dyan sa baba. Click that button and also click that notification bell for more videos. And also follow us on Facebook, JFS Petals and Services. I want you. Mother, hello. Isa po si Ma'am Lilita Villarreal. Ito po ang harap. Agent po ako ng mga housing sa Naga City. Tapos nagpa-book po sa si Ma'am Ninita po, akin mo po. Pinaliti niya po ako, kada po ang kaulayon ko. Taigo po kaya siya mag-reservation ng mga harong po. Sa harong nagpo-approve niya. Sabi niya po, sabi niya po, ma'am, ikaw na lang po ang kaulayon ko. Nag-ulay naman po kami kato.
kung ano daa po, ika na lang po ang interview ko, haputon ko. Iba po kayo itong reservation. Nagkakaubusan na po pati ining slot. Maria po, dana ako apa po si ma'am, Ninita Sanaga. Bali, ang may reservation fee po kaya ito ma'am na iba pa po kayo itong reservation kulang pa po siya ng 5,000. Nag-down na po siya ng 5,000. 10,000 po ang reservation fee. Tayo na po may camera. Picture. Kala ko po. Magaling mo. Oh, ano po? Sabihin niya. Ano po ma'am, para po ma'am makapareserve ka mo, tapos sayang man po ka itong mga slots sa Naga. 10,000 po sa reservation. Ano po ito, ang unit po na ito, iba po ito ng duwang palapag na harong. Teko lang po, sure kung isabi niya na po yan sa imo. 10,000 po ang, 5,000 po ang tinaon niya. May 5,000 pa pong kulang. A few moments later. Man po sa sasakyan. May previous po, kaya ma'am ta, since amay po siya nakapareserve, taugmahon man nga po nga pa-reserve po dahil siyang harong para sa inyo. May previous po doon ma'am, electric fan. Duwa po. Pahiling ko po ma'am sa inyo ma'am. Yan na po, dito ma'am. Tapos po, paano ko na lang po si 5,000. Punta na pa lang sa lahat. Ang sarap po sa inyo, ang sarap po dakula. Sabot, tayo ko po ni nanay may tatao sa imo kung dahil mo po mababayadan si 5,000. Ano po nanay? Tapos papareserve, isog ka na po, digdi nanay. Isog ka na po, digdi. Nakapula ka po pati Birthday. Ay, birthday mo po ngayon. Birthday mo po pala ngayon. Happy birthday po. Timing po ang delivery kang electric fan sa inyo. Init po pati. Nay, ilingan mo na po ni nanay. Harap ka na po, digdi. 1, 2. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghihintay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay! Lilita, happy birthday po sa inyo! Kumusta po kayo, nanay? Kumusta po kayo, nanay? Masayang malungkot. Masayang malungkot. Usap po tayo dito na. Bakit po? Bakit ka po masaya at bakit ka po malungkot? Masaya po. Yung paghihirap ng nanay na sukian ng mga anak. Yes po. Naiyak ka po ngayon, nanay. Bakit ka po naiyak? Buwa ng mga anak. Galing ang ginagawa nila. Naku, nanay, wag ka na pong malungkot dahil wag na po kayong malungkot dahil ngayon ang araw ni nanay. Nanay, kasabay ng iyong pagluha, hahandugan ka namin ng saya dahil sa likod mo po. Tanananan! Nanay, meron ka po dito Raffles cake dahil special ang araw na ito, nanay. At syempre, nanay, tingin ka po dito, nanay. Meron ka din pong mix na kakanin, may pansit, manok, at iba't iba pa na nandito mismo sa bilaong ito. At nanay, meron ka din pong bubbles balloon na may nakasulat na happy birthday, nanay. At syempre, nanay, ito ang nais kong hawakan mo po, nanay. Nanay, this is for you! Nanay, happy birthday dahil yan po ay aming bouquet. At meron po yung tumataginting na 10,000 pesos! Diba? At syempre naman, nanay, dahil ikaw, asawa niyo po ba si tatay? Kapatid mo po. At dahil nanay, ikaw ang reyna ng aming araw ngayong araw, ang aming araw ngayong araw. Para ka na ikaw ay isang reyna, Elena. Diba? Lagay po natin ito, mami. Ayun! Happy birthday, nanay! Masaya po ba kayo? Masayang masaya. At nanay, sino po yung mga kasama mo dito sa bahay?
Ay, tawagin natin syempre ang anak ni nanay. Lapit po kayo dito sa akin. Ayan. Ayan si mami. Lapit na po dito sa akin. Yan. Hindi po ako nangangagat. Mabait po ako. Masubusog po tayo dito. Mami po, masubusog tayo dito. Mami. Ayan. Ma'am! Hello, ma'am! Hi, ma'am! Nandito ako, ma'am! Ma'am, hello po! Ayan! Napansin na din ako na ma'am. Ma'am, anong pangalan mo po? Lydia po, ma'am. Ma'am Lydia! Ayan. Pangilang anak ka po ni ma'am? Pang-apat! Pang-apat ka pong anak ni ma'am. Kasama ka po sa bahay? Dito ka po ma'am sa bahay, ma'am. May bahay ka din po na iba. Pero pupunta ka po kay nanay. Ma'am, hingan lang po kita ng kaunting mensahe po. Para saan? Para kay mami dahil birthday niya ngayon. Yes! Sabi ko lang, sana tumagal pa ang buhay ng nanay namin. Saka masayang-masaya kami at umabot pa siya sa ganung edad. Balat ka ni ma'am. Maraming salamat po. Siyempre, kasama rin po natin si ma'am. Le, Ano wala po pangalan mo, ma'am? Lapit ka po sa akin. Eva. Ma'am Eva. Nasaan po si Adan? Joke lang, nanay. Ma'am, pangilang anak ka po ni ma'am? Panganay. Panganay. Naku, hindi halata, ma'am. Panganay ka, mama. Para naman mang bunso lang eh. Ma'am, ano po ang konting mensahe mo para kay ma'am? Sana magaling pa kaming mag-celebrate yung birthday ni nanay. Yes po. Salamat sa pagpadakula niya sa mo. Ang kadakol-dakol. Dawa amay kami mga ama. Nakaya niya pa kami gabay. Kiss mo po si nanay sa isa. Happy birthday na. Yay! Ayan, tatay, mo kaya itong may naisang sabihin. Meron ko sasabihin. Marami pira na yun. Iwan mo na lang sa akin, diba? Naku, tatay! Mahal yan, tatay! Ako na lang ang kapatid ng lalaki. Ay, gano'n. Walo kami Wala kayo magkakapatid. Siyempre, tatay, dahil ikaw na lang nakitira niya, nag-iisang lalaking kapatid. Meron ka po bang mensahe sa iyo? Kasi nga may trabaho ko nga, hindi ko pinatrabaho nila. Kasi mga kapatid ko lang sabi. Kaya salamat. Baka Kapatid pa namin. Ayun, emotional si tatay. Tatay! Uy, kadakol ko. May video sa Ay, para ikaw yata tatay ang umiiyak. Oh, di ba? Para ikaw yata tatay ang umiiyak ka. Siyempre, tears of joy po yan. Ano po? Tears of joy. Anak po po. Anak po siya. Para sa kanya, yung kanyang. Okay. At dahil dyan, tatay, gusto mo po nito? Naku, nandito ang JFS Petals and Services. Wag ko, naku, tatay, one chat away lang kami. Naku naman. At syempre, nanay, dahil po medyo malayo ngayon si Ma'am Ninita, syempre hindi po siya, hindi po ito hadlang para ipadama niya sa iyo ang pagmamahal niya. Kaya naman, tahimik po tayo dahil pakinggan po natin ang message ni Ma'am Ninita para kay Ma'am. Ninita, Yuli, and Carmen. Yes po, Ninita at Carmen and Yoli. Para sa samong kapandok na ina. Kapandok? Lolita Canaria Villarreal. Init po sa gabos, binabati mo ni po ikaning happy 69th birthday. Hali sa unsi mo pong mga aki. Si buhay sana yan, Pero po buhay. naman. 14 yan. Sige po, naaraman ko po lugod. Sige po, na 14. Sige po. Yes po, naku nanay. Opo, hindi madali ang magpalaki ng mga anak, lalong-lalo na kung ganun karami, di ba po? Kaya saludo tayo sa mga nanay, shout out sa mga nanay dyan. Palakpakan natin ang mga nanay.
mga aki mong pasaway, char. Kaya ako kabalin dyan. Hali po sa mo ining dikit na regalo na may mga aki mong tigsakripisyuhan asin tigpadakula mo. Proud po kami, tadawa ika na lang solong magurang ang naghahanap buhay para sa tong pamilya na iraos mo po kaming usig. Nagpapasalamat po kami sa Diyos na dawa araw kita kato, katios, dahil mo po kami pinabayaan. Kaya dawa po daimi mapantayan ang sa imong sakripisyo sa araw kaning mga regalo, napaugmami po ika. Proud na proud po kami sa imo sa pagiging ina. Plus, ama sa mong magturuga. Salamat po, Nay, hali sa mong gabos mong aki. Tayaon ka permi sa likod ni. Nagagabay, asinday kami na tios sa gabos na oras. Nagahagad dito kami ng pasensya. Kami mga oras na daini po na pag-iisipan. Nakakasimbag kami ng maraot. Asin napaparaot mi po ang sa imong buod. Salamat pong maray sa pagiging ina sa mo. Daini man po napapahiling, napapamati sa iyo, pero sobrang padangatan mi po ikang maray. Sana po sa simpleng sorpresa misa sa imong birthday, napaugmami po ika. Yaon po kami gabos na aki mo hindi nagpapadangat sa iyo. Stay healthy, nanay. Miss mi na po ika from Kuwait. Aki mong magagayon. Yoli Carmen Villarreal from Brunei. Ninita Villarreal and surprise gift from Family Villarreal. Sa ayun, nanay. At syempre, hindi man rin matatapos ang araw na ito, gusto ko rin i-recognize ang isa pong kapatid ni Ma'am Ninita na naishandugan niya rin ng isang, nako sir, baka naman sir, tawagin natin ang lalaking kapatid ni Ma'am Ninita. Kapatid ni nanay. Kapatid ni nanay. Lalaki daw. Tayo dito. Yan. Nasa gitna po ang ating senator. Ay, sila. Dahil tatay meron ka, tumataginti na. Ay, sa'yo pa ito. Black Raven! But wait! There's more! Tatay! Buksan na natin. Bunutin Ay, mo tayo. mailing ni ma'am. Nakatago! Ayaw niyo bunutin kasi naman nakakawaya. Bunutin lang. Bunutin! Tapagali! Hindi lang yung tatay dahil meron niyang laman na 1, 2, 3, 4, 5,000! 2,000! Ubusan mo nga ng laok. Naku, mamaya na yung tatay at baka malasing agad tayo. Okay, again, meron yang tumataginting na 2,000 pesos. At syempre si nanay, meron din tumataginting na 10,000 pesos. Alright, so mga ka-JFS, hindi pa tapos ang aming sorpresa dahil sa iilang saglit magbabalik kami dahil haharanain si nanay ng ating surprise haranista na si Kuya Gab at magbablow siya ng kanyang candle at cake maya-maya lamang. Magbabalik kami! And we are finally here sa bahay mismo ni Nanay Nelita. And syempre, hindi kumpleto ang kanyang birthday kung hindi siya haharanain ng aming napakagandang boses at napakagwapong surprise haranista na si Kuya Gab. Kuya Gab, take it away! I only live to love you until forever. Day after day, year after year, we're always on journey together. I only live to love you. With my dreams beside you, smile after smile, oh, tear after tear, in shadow and in sunshine, my love will
will guide you. When there are clouds above, if I held you to love, for what do I care when you were there? For when you came in my way, there was no yesterday, only tomorrow with you. Here is my hand to lead you. Here are my arms that need you. I only live for the love, for my love will be your love now and forever. Birthday na birthday ni Mama Yan. At lang, tagaraw ko sila bawan. Pwede na po kong baksiwon. Yan lang, luway-luway lang. Mami, karoon 18, ano. Binailihan na kinantahan pa may kwarta. Sana ako. Mama, kumusta natin na tayong laging nakikita? Miss na kita sobra. Nais na lang kami yung nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iiba. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Kaya pag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Pahinga mo na, ako nang bahala. Mas labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga mo na, ako nang bahala. Tara, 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 tara. Baka naaalala mo pa ba nung ako ay bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga paginabuhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo hanggang sa dulo. Pagkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako tatay ko, dahil ikaw aking paa. Sa tuwing mundo'y nag-iiba, ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya pag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Tara, pahinga muna, ako nang bahala. Mas labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. Tara, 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 and palakpakan natin si Mami at birthday po! Ayan, thank you so much Kuya Gab sa napakagandang boses at gwapong-gwapong haranista ng ZFS Petals and Services. Naku nanay, first time niyo po bang haranahin? Oh ba? Naku, sabi nga mukhang 18 years old lang si nanay. Ilan taon ka na nanay? 69, hindi halata. Parang 18 years old. Nanay, dahil birthday mo, syempre, kasama ang buong pamilya ni Nanay Lolita, kakantahan natin siya ng happy birthday at pagkatapos ni Nanay, ipag-blow mo ang cake and take a wish. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to
good health and happiness in life. And syempre, maraming salamat kay Ma'am Ninita at sa mga kapatid ni Ma'am Ninita, Ma'am Carmen and Ma'am Yoli na nag-surprise para sa iyo, Nanay. Masaya ka po ba? Masaya. Isang thumbs up na dyan, Nanay. Ayan, isang thumbs up nga po, Nanay, kung masaya. Yay! And Nanay, syempre, meron ka po bang nais ulit sabihin? Any last message ba sa mga anak mo na nagandog ng surprise ako para sa iyo? Isa yan. Magampanan ko na Nanay, kung meron ka man pong isang wish ngayon dahil birthday mo, ano po ito? Ano po ang wish mo? Sana po malakas ako lagi. Sabihin mo na. Meron po ba na? Sana po ako ng original pa. Ay, bakit po? Nanay, bakit 80? Dapat matagal pa. So, ayan, muli, happy birthday, Nanay Lolita. Syempre, palapakan natin ulit ang Villarreal Family. At muli, maraming salamat po mga ka-JFS sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta sa aming lahat. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod naming Kartang kasama pa rin ang JFS Metal Sensor